Today's video, masahe time. Mapamasahe. Maraming sumasakit sa aking katawan kaya pamasahe ulit. Subukan magpahilot. Whole body massage. Tawagin ko lang. Tinawag ko na. Masahe na. Gagawin tayo? Ha? Ha? Gagawin tayo? Paano bang kwan? Tiga? Oo. Tadi. Saan dyan? Magano'n, no? Yeah. Daming ano. Sumasakit-sakit ang dito. Ano yan? Kagabi dito oh. Mas- Mamasil pa. nagkaroon ka? Pitik-pitik. Nakakarindi. Kay ano kaya ito bata? Sa laman naman, hindi naman sa ano eh. Palipat, malimit laman dito. Minsan nandito sa ano. Ano yan? Sige. Tira. Sige. Ano, likod mo na? Oh, sige Likod mo na.
Eh, yun na balik kay Poldo. Yun na tumawag kay Poldo. Wala. Ah, kabig niya. Yan, tapos na ang masahe. Relax.